It's DJ. Hello sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshies out there. And for today's vlog is, kita nyo naman medyo magulo itong nasa paligid ko. At kasama ko yung aking brother na si Janjan. Kasi mag-i-impake na po ako ng mga gagamitin kong costumes, mga makeup, yung mga heels. Yan, nagagamitin ko po sa Baguio dahil meron kaming pagsoshowan doon. So, yun. So, samahan niyo po akong mag-impake ng aking mga gamit. Yan. So, mostly, ang mga sinusuot ko during show is stockings. Siyempre, pag di ka naman ganun kakinis, mag-stockings ka. So, I have 3 stockings. Pero hindi ko siya sabay-sabay na sinusuot. So, para at least may pamalitan ako. Stockings, I have my heels, my girdle, siyempre yung bra, tapos yung mga casual dress, pwedeng may mga dress ako, pwedeng casual, or pwedeng medyo formal. So, depende kung ano pong motif namin. So, meron akong jeans, or maong, stripe, blue, floral, white, black, red, animal print. I also have animal print. What's the animal print? Ayan, yung mga ganito. Mga animal print. So, anything. So, mostly, tigdadalawa o tigdatatlo yung dinadala ko para na sa gano'n, may palitan. Gano'n. Tsaka, at least kahit paano hindi tayo ulit-ulit ng mga susuotin. So, yun. And of course, yung aking makeup. Yan. Madalas kasi isang bag talaga yung makeup ko kasi kasama na dito yung blower, yung plancha, yung extension. Siyempre, para may sarili tayong extension. Gano'n. Yung mga brushes ko. Ganyan. Hairspray. Tapos yung mga curler. May mga curler ako. Minsan, para pag hindi ko trip na magplancha, pwede na to. Para iwas, tawag dito, damage ng buhok. Kahit medyo damage na siya. Damage na siya. Ganun. So, tara, samahan niyo kami. Ay, pati ka naman. Hello. Tahimik yung kapatid ko. Mahihain po kasi siya. So, yun. I also have, ito pala, may mga eyelashes ako. Yun ang haba ng eyelashes ko. Depende sa mood. Minsan gusto ko mahaba, minsan gusto ko maiksi. O kaya manipis. Yun. Depende sa aura. Ganun. So, I also have yung mga belt. Kasi iba kong belt. Yan. So, mga pang ano ko lang to. Yan. So, may makapal, may manipis. Siyempre, depende sa kung anong style. So, tara. Ay, meron din pala ako rito yung stockings. Yung makintab. Yan. Yan, yung may mga rhinestone, mga kumikinang-kinang. So, para pag suot mo siya, kumikinang-kinang siya. Oh. Nakikita niyo ba? So, may mga ano siya, may mga glitters. Ay, may mga glitters, may mga rhinestone yan. So, medyo sira na siya eh. Kasi tagal ko na rin hindi nagagamit itong mga gamit ko. Kaya sobrang namimiss ko na sila ng bonggang-bongga. Ay, may bago pa pala akong stock. So, meron din akong combination ng black and gray. So, ano siya, pag na-stretch mo siya, ano siya, parang maggaganyan siya. O, yan. So, ganun siya karami. I also have, sa mga heels, meron akong wedge. Meron akong mga ganito. Actually, meron akong mga heels dyan na 4-5 inches. Kaya lang, hindi ko alam kung kakayanin ko pa rin siyang masuot ngayon. Kasi nga, ang tagal ko nang hindi nag-heels. Tsaka medyo bumigat ako. So, I need to make diet na. And, ito. Hinahanap ko yung ganito kasi regalo sa akin ni Yuri yun eh. Yung isa, yung white nito. So, stretchable din to na boots. Na maong. So, yan. Parang may amoy. Amoy kulo. So, yun. Let's start with my stockings. Ah, tsaka pala yung ibang wigs. Yun, may mga wigs din ako. Yun. So, ito yung isa sa mga sikreto ko para magkaroon ako ng korba. Ganun. Yung aking secret balakang, yung padding. Yan. Sa mga susunod kong vlog, makikita nyo kung paano ko siya ginagamit o sinusuot. O, diba? Since malamig sa Baguio, feeling ko makakatulong to para medyo mag-init yung katawan. So, unahin natin mga stockings.
na iayos para nasa ganun. Actually, dalawang maleta yan. Yung isang maleta para sa mga costume at damit kong pambahay. Tapos ito is for my heels and makeup. So, para dalawang bag lang. Tapos isang hand carry ko na lang na din yung cellphone ko, charger, kung ano-ano. Kaya, actually, medyo onti lang to eh. Kasi, sa Baguio kasi doon ako nakakuha ng nakapag-ipon ng napakaraming damit. Sa totoo lang. Ang daming ukay-ukay doon na, mura lang, tapos ang gaganda pa. So, I guess doon ako bibili ng iba. Tsaka, syempre, kailangan ko ng mga jackets. Ayan, kasi syempre, sobrang lamig doon. Ganyan. Ito doon ko rin itong mga nabili, itong mga ganitong jacket. Nagkukos lang siya ng mga parang round, mga ganito may tig 30, 50 pesos, gano'n. Mostly sa mga damit dun kasi 300, ganun, mga costume. So, kung dalawang maleta yung feeling ko pag uwi ko, mga 3 o 4 na maleta yung madadagdag. Oo eh. So, gano'n kasi karami. Nag-i-invest din ako ng mga outfit, ng mga costume. Para na sa gano'n, kapag nagkita-kita kami ulit ng mga kliyente ko, bago ulit yung mga suot ko. Kakaiba. Tsaka gusto ko mga kakaiba na outfit. Mostly sa mga damit, ganito ako mag-impake. Nirorolyo ko siya para yung space hindi matakaw. Ganun. At syempre, yung aking mga bra, yung aking bra na taon na ba sa akin ito? Like parang 5 years na yata. Gusto ko siya kasi bagay sa katawan ko, match sa katawan ko. Kanilagyan ko ng mga padding para mas malaki. I have this maong, nabili ko nun sa leather, nabili ko noon sa online. So, hindi ko pa siya nasusuot. Isang beses pa lang. Isang beses pa lang yata. O dalawa, gano'n. Kasi bira ko siya makita sa mga picture ko na So, sana hindi ako magmukhang sopa dito pag suot ko na siya. So, pag ganyan. Kaya na lang po magtupik. Tapos ako na naman gano'n. Hindi ganyan, Ganyan. Parang para pag nag-impake ka rin ng gamit mo, alam mo siya sa So, yan. Tapos, parang lumpia. Oo, tapos pag ganyan sa gilid. Doon na lang yung pambahay sa likod. Diyan yung mga costume. Kasi pagdating ko doon, sasalansan ko din yan sa isang box. Para mas mabilis ko mahanap yung mga susuotin ko. Ganun. Pakalaman ko siya doon sa huli. Ayan, this is one of my my blazer. Ito bihira ko lang dito magamit pero kasi nakakatago ng braso at saka ng kilikili. Okay. Para safe. What's this? Oh, may white dress. Yes. This is naku, lamig sa Baguio pero backless kasi ito. So, mostly ginagamit ito sa mga formal hosting, formal gatherings. So, this is the rest. Maiksi yung unahan, tapos mahaba ilalim. So, most of the time, pag suot ko po ito, lang ako, naka-girdle lang ako, parang panty lang sa loob. Naka-stockings naman, so safe yung safe yung mga Dragon Balls. Hindi nakikita ng mga kalaban. This white, isa to sa mga favorite ko, tagal na sa akin ito. Like parang 8 years, 9 years na sa akin ito. Or higit pa. Palda, yes. I love palda. So, high-waist palda po ito. Kung napapansin nyo, malaki yung bewang kasi garterized po siya. Tsaka, feeling ko ngayon sa laki ng tiyan ko, sakto lang siya. Hindi kortina yan! Ang kapatid ko sa Raulo, sabi kortina daw. Ano to? It's a dress. Wala Yan, ito. Yan. Sa ibabang mo na rin. Pakita ko sa inyo itong dress ko. Excited na ako kasi nakakamiss mag-perform sa stage, nakakamiss yung crowd. Though, limited lang din kasi parang from 7 p.m. to 10 p.m. lang kami.
So, mostly 3 hours na kami perform. So, gusto ko siya masuot. Nagamit ko to sa isa sa mga vlog ko with my anak sheet. Para sa pictorial. Ayan po. Siya din. And syempre, meron din ako yung mga favorite kong attire na kumikinang. Yan. Gusto ko yung mga kumikinang. Kaya para pag nasa stage, bongga siya tignan. And mga neon colors. So, meron kami mga concept kasi. So, isa to sa mga nandun. Neon color. Oh, this one. Ito, nagamit ko to nung show namin sa Dagupan ni Brenda with Ate Nikki. Sabaw na rin ito. Ay, ito. Sira na yata ito, kuya. No, ganyan talaga yun. Ganyan. Yan. Diba? Pag suot ko to sigurado, kung hindi ako mapagkamalang bangus, malamang isa akong malaking mirror ball. So, good luck. So, mostly, ang terno ko rito, pwedeng boots or rubber shoes. I miss being a performer. I also have some extensions. Kaya lang yung extension ko dry na siya. Walang narag na. Kasi ang tagal nang hindi nagagamit. Loving you. It's easy. Pwede rin siya sa loob. Actually, sa loob. Pampakapal ng hair. So, I will bring it kasi baka magamit natin yun. Malay mo. Depende sa mood ng aura, kung gusto kong ayos. So, ayusin ko naman yung kabila. Dito ko naman ilalagay yung mga heels and makeup. So, this is the sample ng isa sa mga pinakamataas kong heels. So, ganyan siya kalalaki. Yan lang po Ang OOA niya. So, ito yung medyo pa ako talaga. Halos araw-araw yung show namin. So, lalo na pag malakihang racket, pag mga bongga, ganyan. Tapos syempre kailangan babonggahan din yung suot mo, yung attire mo, kahit pinupulikat ka na sa sobrang taas. So, tiis ganda ang tawag. Hindi ko alam kung masusuot ko siya doon, pero gusto ko subukan, kaya lang I'm afraid kasi baka may pulikatin ako. Do kaya ko to. Siguro kasi syempre ang tagal nang hindi na ako nag-heels, diba? So, most of my heels din, ayan, medyo may mga gasgas na. So, sa mga taga Baguio, magkita-kita po tayo dyan. So, malapit na po yan. I-announce ko din po kung saan po kaming bar magpe-perform. Sana magkita-kita po tayo doon. Of course, yung akin mga eyelashes, and mga nakakalokang eyelashes, ang haba ko. Pakakapal. Actually, synthetic lang to eh. May mga may mga, ito yung mga ganito, pag gusto ko lang mag-sweet-sweetan, magpa-girl, yun. Ginagamit ko rin to sa pag nag-ano ko ng mga makeup ng kasal, debut, or any occasion. Importante sa akin palagi ang pangkilay. So, thankful ako kasi may nagbigay po sa akin ng pangkilay. Thank you sa mga nagpadala ng pangkilay sa ito yan. Isa to sa mga pinakamahaba kong pilik mata. O, diba? Papunta na sa actually, pwede na siya maging bangs ng noo ko. Subukan ko siyang gamitin din. So, I don't know kung magkakasya dito yung makeup ko or dadalhin ko yung isang bag. Kasi, naka-fix na kasi siya dito. Naka-ayos na lahat yung isang makeup. I guess dito na lang. Para may isa akong lagayin ng makeup. So, ito yung aking mga costume pa lang yan, ha. Actually, kulang pa nga ito sa totoo lang. So, nagdala lang ako para at least meron ako sariling dala. Para makaipon din muna ako. Para hindi muna puro bili ng bili. So, here's my belt. Meron din akong belt na pang boxing. Ako, mailak pa kaya ito. Tignan nga natin. Stretchable din naman kasi siya. Yun nga lang, hindi na natin siya maikot. Kaya. Diba? So, pwede siya. Madadala natin siya. And now, yung akin naman mga pambahay, ayusin natin.
So, mostly, ang dinala ko talaga yung mga terno, yung mahahaba kasi malalamig nga ngayon. Ito na yung aking mga pambahay. Plus, syempre, may dalhin akong sariling tuwalya. So, this time, dumako na tayo sa aking makeup. So, ito iba kong mga false eyelashes. Tadam! So, marami. Hindi ko siya tinatapon agad kasi reusable naman siya sa akin. Tsaka, human hair. First things first, of course, nilalagay ko muna yung mga medyo malalaki. Andito kasi yung mga powder, foundation, yung spray pag finish ko dito. I also have my moisturizer, yung aking mga loose powder. So, kasi doon, aside sa pagpa-perform, pwede rin ako mag-makeup. Yes. So, makakarakit tayo. Sana meron, sana. Mga events. I also have my brushes na 4 years ko nang kasama. Sa awa ng Diyos, hindi sumusuko kasi ano naman siya, lagi naman siyang nahuhugasan. Nalalabahan, nalilinisan. So, may lipstick from Vice Cosmetics na binigay pa sa akin ni Didong. So, yun. Mga pang-contour. Yung isa contour kit, ano naman, ito, pang-contour din to, pero yung mga liquid. Anong tawag dyan? Isa kakaiba siya eh. Yung isa kasi powder. Ito sticky. And of course, meron ako mga bagong eyeshadow. Bigay sa akin ni Ma'am Elena. Thank you, Ma'am Elena. Magagamit ko na siya. So, ayan. Tadam! Then ako isa pang set ng brush. Pero nakahiwalay siya para kung sakali merong biglaang mimake-upan. Pwede na to. And I have my plancha and blower. Ayan, para kompleto tayo. Ayan, dadaling ko yung mga ano ko. Ito. Para pag hindi ko trip mag-plancha. So, ito ginagamit ko pang curl ng hair. Actually, yung iba kong mga accessories, wala na kasi nangalawang na. Tapos yung iba, wala na. Bumigay na talaga. Nakakatakot na siyang gamitin. So, kasi baka mamaya, masugatan ako tapos umaling yung kalawang. So, iilan na lang talaga yung mga accessories ko na okay pa. So, this is it na, mga kamamshies. Ang aking mga dadalhin para sa Baguio. So, ready na siya. So, biyabiyahin na lang kami. Kaya naman, thank you so much sa mga nakasama natin mag-impake. So, ganyan ako mag-impake. So, sana meron kayo natutunan kahit paano. Kung sakaling marami kayong dala, pwede nyo siyang magamit na style ng pang-impake. Iwala mo yung mga pambahay, yung mga panlakad, or yung costume mo. And, of course, nakiwalay din yung mga personal makeup kit ko. Makeup kit ba lang laki? So, mabuti na may sobra kaysa makulangan, di ba? So, yun. Maraming salamat guys sa panonood. Once again, sa aking brother. Thank you sa brother ko na sumunod sa akin na mag-impake. Once again, this is Ma'am Shiji. Ay, huwag niyo po kalilimutan na i-like, share, at subscribe ang aking YouTube account. And sa aking Facebook page naman na Althea Babavu. Maraming salamat. God bless y'all. Bye!